Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Balik tayo sa ating malaganap na palatuntunang pinapanood po worldwide. Ang ating survey question, balikan natin. Dapat ka bang makatanggap ng financial assistance sa gobyerno? At bakit? Okay, marami na yata yan. Santambak na no, yung ating mga reactors. Lea, anong sabi ng mga reactors natin? Sige. Dali. Wait lang po, sir. Marian Consulta. Saglit, doon ka muna sa taas. Doon ka muna sa pinakamataas. Pindutin mo yun, yung comment section muna. Comment. Akin na ka na. Ayan. Bakit yung mic ko parang saglit ha? Yung microphone ko parang, where are we? Ito yun eh. O yan. Nawala. Saglit ha? Humina anak yung ko. Humina. Nasaan na ba yan? Humina yung, ayun, okay. Dito tayo. Yan, remember na yung Kaloko itong eh. Kaloko itong haba-haba nitong mga nag-react na eh. Daming naghihintay yan. You start with Bernard Mendoza. Anong sabi ni Bernard Mendoza? Ha? Anong sabi? Nasa batas po yan na obligasyon ng gobyerno na supplyan ng all need ang naumbayan sa mga ganatiling sitwasyon. Ayan. Dalawang basahin mo. Dalawa po ba? Dalawa kayo para maubos natin yan. May position. Nawala. MG Garcia. Lahat po ba nito? Nawala. Okay. Sige. On my opinion, you use physically taxpayer ako at lahat ng ginagastos nila. Ulitin mo! Hindi maintindihan. Ulitin mo. Yung diretsong ba? On my position. Opinion. My opinion pala. Sorry. On my opinion, you physically taxpayer ako at lahat ng ginagastos nila mula sa tax ng taong bayan, pero hindi ako umaapila sa ibinibigay nila. Ang apila ko ay para sa mga nanghihirap para sa panahon ngayon. Okay. Next. Anong sabi dyan, Jo Marie? Sino yung reactor na yan? Mula naman kay Net Lagasca Carlos, hindi po kapitan ng barangay ang asawa ko. At kahit hindi pa siya elected official, alam ko po na mas may nangangailangan kesa sa amin. Ipauubaya ko na sa iba. Sabi niya. Mula naman kay Ruby Perez, oo naman, ikinulong nila sa bahay na wala ng trabaho, laki ng tax na binabawas nila, aba, dapat naman. Gusto nila talaga maayudahan, Apat. Okay, next. Napakarami niyan. Doon ka muna sa taas. Doon sa asan na yung nabasa ninyo. Para hindi tayo mawala. Next. Dami yan. Joan Rosas. Joan Brosas. Ang sabi ni Joan Brosas? Oo, dahil ang pinag-uusapan ngayon ang ibibigay ng gobyerno at tulong dahil sa krisis na dulot ng COVID-19 at lahat tayo apektado, walang pinipili. Pero sa mga bibigyan ng tulong, piling-pili. Next. Jeff Malbar. Hindi na dun sa ano ba to? Sige. WW na lang.
Sa walang-wala na lang. Ibig sabihin ng WW. Jamari, sino yung reactor natin? Jesus Muto? Jess Jess Muto. Jesus Muto. O, taga Nueva Ecija yan. Yes, especially yung loan assistance na sinabi ng DTI. Kaming mga transport service provider ay zero income din naman during this time. May loan moratorium nga para sa aming mga car amortization, pero kapag umayos na lahat, baka biglain kami ng mga bangko. Mula naman kay Marilu Hani Beras Tamayo. Doktora, Hani, yan ang may-ari ng TV Ghost. Yung TV For Ghost those natin. who really need dapat lang na ibigay nila. Pero yung meron naman na kayang bumili dahil meron sila talaga, wag na kasi alam naman natin ang sitwasyon ng Pilipinas. Solidarity is what we need in the Philippines right now, so don't be greedy yung mga mayaman tumulong para mas bigyan ka ng blessings. Sa sitwasyon natin ngayon dito, makikita ang totoong tao. Mahina bang matan yung dalawa? Next, Leia. Another 2 reactors. Sinong magre-react? Jessica Napat Peralta. Jessica Napat Peralta. Ano sabi ni Jessica? Ibigay sa mahihirap, hindi lang sa mahirap, pa sa mahirap. Next. Di ba tapos? Joan Fernandez Jammer. Jammer. Okay. Para sa akin, yes. Kasi obligasyon ng gobyerno natin na bigyan lahat ng apektado sa krisis dahil sa coronavirus. Kaso hanggang ngayon, wala pa rin yung sinasabing tulong mula sa kanila. Matapos na lang ang ECQ. ECQ. Enhanced Community Quarantine. Next two. Wala naman Jammer. kay Bernard Gerard. Hmm. Why not? Taxpayers are entitled. Entitled? Are entitled. Are entitled. Hmm. Mula naman kay Gregorio Brosas Jr. Mayaman man o mahirap, dapat mabigyan dahil pare-parehas tayong affected ng demonyong virus na yan. Grabe kayo. Next. Dapat mula kay Hernan Quinones. Quiñones. Dapat lang po kasi Pilipino din ako at nasa batas ang binibigay ng ayuda sa mamayan sa panahon ng krisis. Crisis. Okay. Leia, ikaw naman. Sino? Ray Constantino. Si Ray Constantino. Paring Ray, kumusta ka? Nasaan ka ngayon? Saan ka inabot ng lockdown? Ano sabi ni Paring Ray? Yes, sir. Kasi senior citizen. Yes, sir. Kasi senior citizen po ako. At employment. Employment. No employment. Ano yan? Ako ay employment. Okay. Tapos na? Hindi po, isa pa. Sige. Marian Consulta. Marian Consulta, si Pinsan sa Santa Rosa yata yan. Sige. Ano sabi niya? Yes po, kasi sinabi na yan ni Digong. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you na. Dapat ka bang makatanggap ng financial assistance mula po sa gobyerno at bakit? Ikaw ulit, Jamari. Sino-sino yung pang nagre-react sa atin? Mula naman kay Suset Consulta. Consulta. Dapat lang mabigyan kasi nawalan ng hanap buhay. Paano naman yung mga single mother na nawawalan ng hanap buhay? Kaso ngayon, hirap magsalita kung wala naman natatanggap na ayuda para sa bata. Anong dating sa inyo yung mga reaction natin? Parang lahat sila nag-aantay talaga, no? Opo, sir. Lahat sila nag-aantay. Next. Mula naman kay Raul Vertudaso, announcer yan sa DCWB dati. Ngayon yata nasa DCRJ na. Dapat dahil na kita ang paliwanag ni Secretary Nograles para daw makarecover sa mga apektado ng lockdown. Pero ang binigyan lang yung dati namang walang kita. Ano i-recover nung wala namang talagang kita?
Ayusin mo ang basa mo, yung dire-diretso. Huwag kang kinakabahan. Oh, yung diretso basa. Sige. Last two bago tayo mag-break. Bago ako, may i-discuss ako. Sige. Dalawa pa, Laya. Anong sabi dyan? Nawala na? Raul Bert Nabasa na yan. Next. Entidad. Ha? Ano na? Entidad. Sige. Yosin mo, huwag mong minamurder ang mga pangalan. Ano pangalan? Entidad. Etedad, notice Notice to Rio book. Si Ma'am Bernadette Bouvier yata yan. Binawli-baliktad yata yung apelyido. Ayan. Teacher yan sa Tabaco Central School. Ano sabi niya ni Ma'am Bernadette? Yes, because I am Filipino and we are also affected with this pandemic. Pandemic. A pandemic. Sige. Wala na? Marami pa, di ba? Okay, so sige, balikan natin yan mamaya ng konti. Samantala mga kaibigan, ang mga bansa tulad po ng Amerika, nagmistula po silang kaawa-awa dito sa sa virus sa pandemic na ito. Alam nyo, a very powerful country like America, bigla siyang parang nadapa. Para siyang sumubsob sa kahirapan dahil sa tigil ang lahat din Now, I got a write-up galing po sa isang social media account. Sabi dito, nakapagtataka, English ito, something is really fishy. Sabi dito, something is really fishy. Sabi dito, Wuhan to China is only 839 kilometer. Wuhan to Beijing is 1,152 kilometers. Wuhan to Milan, 15,000 kilometers. Wuhan to New York, 15,000 kilometers also. Malayo sa madaling sabi. Ang binabanggit dito, 4 na lungsod. 2 lungsod sa China, 2 lungsod na malayo sa ibayong dagat. Milan and New York. Sabi dito, the coronavirus started in Wuhan. Yet, there is no effect of coronavirus in nearby Beijing and Shanghai. But, many deaths in Italy, Iran, European countries, and United States of America. Ibig sabihin, yung virus, mga kaibigan, na nananalasa din po sa Pilipinas at sa buong mundo, nagmula po sa Wuhan, isang lungsod sa China. Ang sabi dito, pero walang epekto sa Beijing, walang epekto sa Shanghai. Kung meron man, very, very minimal. Pero mga kaibigan, libo-libo na ang namatay sa Italia, sa Iran, sa iba pang mga European countries, mga opisyal pa ng gobyerno, at siyempre sa Amerika ngayon. Talagang nagkukumahog ngayon ang Amerika na makahanap po ng bakuna laban po dito sa virus. So, lahat ng negosyo, mga kaibigan, including in the Philippines, sarado. Bagsak ang ekonomiya. In all countries, sarado. Stop ang ekonomiya. Tigil ang movements ng ekonomiya. But, in China, all businesses are open now and safe daw. Nakapagtataka, no? Nakapagtataka. Sabi dito, something is really fishy. America is not just blaming China without reason. Even today, India, ngayon, sa India daw ay lockdown, but all the cities in China are open. Nakapagtataka yung pambanat sa social media. China has also announced the opening of Wuhan from April 8. Bukas, magbubukas na. Not a single leader in China has tested positive for the deadly coronavirus. Pero yung asawa ng Premier Ministro ng Canada, nahawa. Si Prince Charles, nahawa. Maraming
personality sa Amerika, nahawa. Mga basketball stars, nahawa. Napakarami ng mga kilalang tao ang nahawa. Sa Pilipinas, marami ng mga doktor ang namatay, marami po ang personalidad tinamaan, senador, kongresista, mayor, vice mayor, you name it. Maraming tinamaan. Nakapagtataka daw, sa China, niwala daw. Wala halos. Sabi dito, something is really fishy. Mahaba-haba ito mga kaibigan. Tutuloy po natin ito. Samantalang ating survey question sa ating mga manonood ay kasi of course habang naka-lockdown ay hindi makakilos, walang hanap buhay. Kami actually, halimbawa ako in my case, araw-araw may pinagkakabalahan tayong kantin. Kahit pa paano pantawid gutom din natin yung kantin, di ba? But because of the quarantine, kung lockdown ay tigil. Sarado ang kantin namin. Yung leader news natin, yung mga kasama natin, marketing, etc., hindi makakilos. Yung rentals, Diyos ko po, pinag-utos din na saglit muna, wag munang maningil ng rentals. Ang hirap, Ang hirap. So, everyone is affected. Everyone is affected. Kaya nga, very timely itong tanong natin, dapat ka bang makatanggap ng financial assistance ng gobyerno at bakit? Lahat ng yan, pag-usapan natin, pati ang inyong mga reaksyon pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.